So mga kaistorya, bili muna tayo ng fish port doon sa mga isda doon sa Upol, Misamis Oriental mga kaistorya. Mga alas 5 na ng madaling araw at ready na tayo para punta doon at tingnan natin, ipa-vlog natin kung anong nangyayari doon, mga kaganapan doon sa mismong fish port ng Upol, kasi makakamura tayo doon ng mga isda doon mga kaistorya. Okay, so naka-ready na tayo at paalis na. Kita lang tayo doon. A few moments later. Mga kaistorya, dumating na tayo mga kaistorya dito sa fish port ng Upol. At yun po yung tinatawag na dyan, fish port ng Upol. At bili tayo ng isda dito, baka mura tayo dito. Okay mga kaistorya, pili-pili muna tayo saglit. Bilihan tayo ng isda mga kaistorya. Mga kaistorya, mga landing area na buta na tayo ng alas 6. Sunrise malang umaga mga kaistorya. At ito yung port ng Upol dito. Medyo konti-konti na lang yung isda na tayo nakapart yung mga port. Yun yung fish port na talaga yung mga fisherman dito. Marami din siguro dito. So, ang daming barko din dito. Okay. Tingnan natin ang mga kaganapan dito. Ayan, magandang sunrise. Bagong umaga. Okay.